Hi mga kapiks! Alright, so pupunta po tayo dun sa isang workmate ko para i-rescue dahil hindi siya makakauwi dahil sira yung motor niya. So tutulungan ko po yung workmate ko para makauwi po. So on the way na po ako dun sa location niya, dun sa likod. So ito na po. Kasi nakakaawa naman, uuwi pa siya sa barangay mat nito. So mga 2 oras pa naman yung biyahe noon. So, kawawa naman kaya tutulungan natin paandarin yung motor niya. So, eto papunta na po tayo doon. Mukhang wala. Asan kaya yun? Wala yung kasama natin dito ah. So, ito. Nandito na tayo sa location niya. So, ayan. Ito yung motor niya. Rusi na Euro na macho, Euro 3 macho. So ayan, so hindi raw umaandar, so uwi pa naman kaya tutulungan natin. Alright, so ito na po. Nasaan kayong may-ari nito? Sir! Ang wala ah, mag-robing yata. So hintay-hintay lang muna tayo dito. Punta nga natin dito. Uy, yun no. So andito pala siya. So bale pa-out na po siya. So di lang siya makauwi kaya tutulungan natin na mapaandar yung service niya. So nakakaawa naman kasi. Ayan oh. Mukhang umiiyak na yata to eh. Oh, ayan, umiiyak na yata yung may-ari oh. So nakakaawa naman. Sir, anong problema nung motor mo? Maraming problema yata to ah. So ayaw umandar. Ayaw man lang. So okay, check natin. Parang CD yata eh. Sige, check natin. Sige, sige. Sir, sige nga, subukan nga natin. Start natin. Pakitadyak na rin para ano. So, ayan. Umiilaw naman yung daylight. So, may power siya, no? So, wait lang, sir. Titingnan natin to. Tingnan lang natin yung spark plug na. Sige, pakitadyak nga, sir. So, ayan, may power naman. Ayan. Okay, may power naman siya. So, sa fuel naman natin, i-check. Check natin kung may fuel. So, ayan, meron naman. So, dapat aandar na. So, subukan natin paandarin, ha. Gagamitin natin yung pinagbabawal na technique. Alright? So, tanggalin lang natin tong spark plug. So, tigas. Kikita natin yan kung pundi tong spark plug niya. Sana okay naman. Sige nga. Ayun, meron. So okay, may power naman yung spark plug. Sige, tadyakan mo nga. Okay. Sige pa. Okay. Positive. So, may plastic bottle ka ba dyan, sir, na sa mineral? So, direktang lalagyan po natin ng gasolina tong butas ng spark plug. So, kumuha na siya ng plastic bottle. So, ang liit-liit naman itong nakuha niya. Ha? So, napakaliit talaga yung plastic bottle naman ito. Wala ka ba ditong maliit-liit pa? Wala yata eh. May takip ka lang dyan. Takip lang. Takip lang. Oo. Ganun ko lang takip. Ang laki naman kasi nito eh. So, direktang lalagyan natin to. So, okay na. Lagyan natin. So, asan na ba yung spark plug ko dito? Uno takip din na. Wag na. Nalagyan ko na. Yung spark plug. Saan ko na ba may ilagay yun? Ito. Talagang gabi. So, di makikita ang spark plug yan eh.
Subukan natin kung gagana. Wala ba silang ginalaw dito? Wala eh. Mukhang may mga pinihit pa sila dito eh. Hindi ganun lang. Huwag silang magpipihit-pihit dito. Kasi sabi sa akin itong kasama ko, may nagtangka na raw magpa-under kanina kung ano-ano nang ginawa. So baka nahirapan tayo nito. Sige, start! Order po discharge room 313, wheelchair. Sige. Ayan, malapit na. Sir, sa kayo maliligo? Yan, sir. Pwede dito maligo? Pwede. Ay, nakaligo ka? Oo. Okay lang. Ay, pwede ka naman dito maligo. Siya sopa? Ito yung matutulog dito. Ah, sige. Sa resita. Dito ba? Yan, dito yan, sir. Pasok, sir. Ayan. Siya lang yan, sir. Yes na yan. Sa dalawan, dapat may dalang chicks. Kaya sumama kayo na. Nang ako nahala. Si Ano. Chicks. Ito mga chicks. Wala ba tayo ba? Chicken lang meron. Makarinig tayo. Tagilid mo. Makarinig tayo sa video. Makuko tayo ng chicks. Kaya Jo. Ano sigurado yan? Pwede bang extra dyan? Pwede. Wala rin nakikita ito. Para makita rin ang sulit. Pwede mag-haya, no? Hindi, may sounds naman yan. Kaya hindi ano. Ano, saan na yung motor mo? Alin? Yung kinuha mo. Wala. Nasa bahay. May kulambo pa. Oo. Katabi ko lang matulog. Inay. Ito yung collateral. Collateral ka lang. Dito. Matagal na? Oo. Ayun yung hindi umandar kanina. Sige nga. Kaya naman pala ang lakas loob sa collateral eh. Ano pa kanina? Yun, pagkasulinan. Yun, lapit na. So, andar na siya. Dagdagan talong gasolina. Chok mo. Sir, may daan pa ba dyan? Pwede pa dumaan dyan? Dyan sa gilid? Yan ang dadambog. Sige, chok mo lang. Nakachok na ka. Putik Pataas na na, tinaas ko. Ah. Siguro na gasolina. Ba't sa litro mo sa digangin na? Oo, bukas ko na lang yung pag-umaga. Kung gusto mo mag-umagahan, dyan sa panting. Nakataas ka nito, Nikan. Ha? Nakataas. Ibaba mo raw. Oo lang yun. Sige, baba mo raw. Sige. Tapos pala doon ka dinaan sa gilid. May daan ako sa gilid eh. Wala palang natutulog ditong construction. Wala Ano? gasolina. Siguro na kayo. Yun lang. Ano naman kaya ayaw mandar? Walang gasolina. Andar yan. Sa litro kanina yung kinargahan. Naubos ka kapag Jack. Ano pa alam, sir? Adit mo. Ha? Adit. Ay, ito si Kedon. Yan yung duty dito. Kapag ka pa rin. Yan. Mag-iinom kayo niya. Naubos na yung gasolina ka kapag Jack eh. Pabugahin natin. Nakachok pa yan. Gapo talaga. Nalating Nasa baba. pumadya ka. Desa na. Aren. Gasolina yan. Chok sweet eh. Buwas ka talaga. Karburador. Ano yun? Ito talaga. Hindi nakasusi. Tapos padyak ka ng padyak, di pala nakasusi mo. Sige, padyak raw. Kasi kay Jojo magpadyakan mo. Lagyan natin ang gasolina. Konti-konti lang. Lista kaya adi ka na 2 bulan pa dito. Na, Ito parang ito. Oo. Lambot na ang gulo. Matagal na ba ito? Oo. Akala ko ba pinagbibenta na yung mga... Oo, ito na nga. Ito na yung huli. Mayroon pa doon dalawa. Yung puti Kinuha at na saka nga yung... Wala yung puti. Sige, parang tungkol na wala lang. yung pag-asa yun. Wala na. Ilaw no. Okay. Walang hindi kayang gawin si Capex. Sige. Sige. Diretso mo lang.
Sige, Dals, wala.